Magandang araw YouTube sa mga subscribers natin at sa viewers. So ang video ito ay tutorial kung paano i-install ang BMS 3S 12.6 30 amps, same port, no? Ito ang bida ng ating video sa ngayon. Meron akong diagram na ipapakita sa inyo dyan mamaya para masundan nyo kung paano to i-install. So ang same port, charging discharging, tandaan nyo kapag 3S parati siyang may apat na linya. Ang pinaka dulo noon magkabilaan ay positive negative, no? Apat kasi 3S to, apat ang linya natin. So bali positive, joint 1, joint 2, tsaka negative. So sa lamesa makikita nyo, ito yung nakahanda na yung linya natin ng positive negative, ang ating quick connector. Ito ang ginagamit ko para hindi ko hinihinang to ng pirmis sa gagawin nating wire mamaya na may terminal. So may quick connector tayo. Meron tayong mga nut and bolt, isang set yan para dyan. At meron tayong PWM, inexpensive PWM controller. Itong PWM controller na to, it is designed for lithium ion. So if you're going to have a 3S pack, ito ay automatic i-recognize niya to 12.6. But you also have the customization kung gusto mo i-customize ito na more than 12.6, no? At marami pa siyang function. At ito ay automatic magde-detect kung ang system mo ay 24 or 12 volts. Kaya lang, hanggang ano lang siya, hanggang 6S, no? Sa 12 volts, 3S lang siya. Sa 24 volts ay 6S siya. Kasi ang kanyang voltahe 12.6, tapos idodouble niya lang sa 24 volts yon. 20 amps ang kanyang charging, maximum charging current. Tapos ang kanyang maximum solar panel voltage is 50 volts. Okay? So 260 watts lang ito pag 12 volts at 520 watts kapag 24 volts. Meron din tayong mga wire dito na ito yung gagawa natin ng terminal para i-connect sa mga dito sa joint ng negative positive dito sa doon. Okay, samahan nyo ako at it's gonna be an exciting video. Kaya lang hindi ko pala na-prepare yung mga terminal para dyan. Kukuha muna ako, mawawala ako sa screen pero babalik agad ako. Yan, ito yung mga sinasabi kong terminal ito. Kuha tayo ng apat nito. So meron tayong apat, pwede natin ibalik to sa ligayan. Now take note, itong installation na to hindi na ako gagamit ng soldering iron. For the sake of tutorial at hindi ganong humaba ang video, ay hindi na natin gagamitin ng soldering iron. Ang gagamitin natin ay puro na lang crimping. May crimper ako dito, may pambalat din. So magsisimula tayo sa ating terminal para sa BMS. Okay? So ikabit na natin muna ang quick connector unahin natin ay quick connector ng BMS. Dito natin kakabit. So ipapakita ko sa inyo ang diagram ng BMS. Yan siya sa baba, nasa lower left. Kung masusundan nyo. So ito ay ito yung iba nga lang kulay dyan, ibang kulay dyan. Ito ang power, ibig sabihin yung galing sa solar charge controller natin. Ito naman ang sa battery. Ang kulay nito ay itim, ito ay blue. Ang size ng wire is 12 AWG. Okay? So, susunod-sunurin lang natin itong positive. Number 1 joint ng positive negative, no?
Number 2, joint. At saka negative side. So, walang kahirap-hirap to. Sundan nyo lang yung diagram natin dyan. At ikakabit ko na ito sa ating quick connector. Dito. Pasensya na kayo kung minsan mawawala ako sa screen dahil minsan masyado ako concentrated. Kasi naisipan ko gumawa ng video na ganito kasi marami nagtatanong kung paano daw mag-install ng BMS. Napakadali lang naman, pero at least meron pa rin kayong guide, no? At saka kasiyahan ko naman gumawa ng video, no? So nga pala magsisimula na naman ang pasukan. Ako'y papasok na sa Monday. So I think ang paggagawa ko ng video ay medyo mababawasan, Hindi tulad ng naka-lockdown ako ay araw-araw ako may video. Pero sa ngayon, sasamantalahin natin na makagawa ng video araw-araw para sa inyo. Tinanggal ko muna yung para makita nyo itong ginagawa ko. Sa mga viewers natin na nasa tabi-tabi lang, ayaw magpakita, sana mag-subscribe kayo sa channel para naman ay ma-reach natin ang 1,000k 1k subscribers number para masuportahan natin ang channel na ito. At pangako ko sa inyo, ano ba ang inyong gustong mapanood na video o mga tutorial, gawin natin. So ito na yung ating BMS, no? Pakita ko ulit yung diagram. Okay. So ito yung linya. Ganyan siya kaklaro, no? So mahalaga na may quick connector na ganito para hindi ka na maghinang, hindi ka na no? So ito yung sa solar charge controller. Itong linya ito, negative side. Ito. Ito naman yung sa battery side. Okay? Hindi ko alam kung anong gagawin ko rito. Siguro quick connector na rin gagawin ko rito. So, kukuha pa pala ako ng isang quick connector. Mawawala ulit ako sa screen. Isang piraso lang. Ayun, nakakita ako na isang piraso nga lang. Okay? Ito siya. Ito kasi, pwede na natin isaksak ito directly sa solar charge controller ito. Ito sa battery. Okay. Tingnan natin kung magkakasya itong wire na ito. May pagka malaki yung wire niya yung ating palang solar panel na 290 watts ay bumibigay na ng amperahe. Nakakatuwa dahil umakyat siya kanina, makulimlim sa labas pero umakyat siya kanina ng nagbigay siya ng 16 o 17 amps. So tama yung aking kalkulasyon na at least pipiga tayo doon ng ito negative terminal natin, less than 20 amps, more or less, a bit less of 20 amps sa dalawang 290 watts. Okay, so naka-ready na yung linya natin. Yan, gagawa na tayo ng terminal natin. So magbabalat tayo ng mga wire. Unang wire sa listahan, ang solar panel na nabili ko, tulad ng nabanggit ko, hindi siya bago, no? Kasi ano lang siya 2 years old lang naman siya less than 2. At saka refurbish siya Tanggalin ko ulit ito. So, maganda pa yung klase niya at hindi pa bumababa yung performance niya. So nakita ko rin kanina kung paano siya mag-perform, yung performance niya. At hindi naman ako na parang naputol.
Hindi ba naputol? Okay. So ito ilalagay natin to sa positive. Ang una natin ano. Parati tayo magsimula sa positive. At ang direction natin ay from, nakaganito lang to, no? Pero kung magtatrabaho kayo sa solar wall ninyo, no? Power wall. Parati nyong gawin ang mag-start sa left, papuntang right. Kasi yun ang orientation ng electronics. Ang positive ay parating nasa left. Ang negative ay parating nasa right. So ito yung ating papunta doon. 1 down, 3 to go. Ito pala yung aking 12 volt system na binaba ko muna dahil wala nang kasya doon wala nang space doon sa wall ko. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin dito kasi wala pa namang bumibili hanggang ngayon. Okay. So, kung wala talagang bibili, ginawan ko pa naman siya ng board, no? Meron na itong board na naka-ready. So, ulitin ko, hindi na tayo maghihinang, puro na lang pilipit. For the sake of tutorial, para mapanood nyo lang ng mabilisan, meron kayong guide. It's not gonna be perfect, no? Hindi ko rin i-permiss yung mga wire. Kasi, meron tayong, ako, naniniwala ako na hindi pareho ang level ng talent at saka skills, no? At saka may kanya-kanya tayong interpretation ng kung paano natin gawin. May kanya-kanya tayong paraan, may kanya-kanya tayong gusto, kung paano, no? Yung appearance, yung technical settings niya, no? May kanya-kanya tayong preferences. That is what we call personal preferences. Hindi ko ipagpipilitan ang aking personal preferences na ito gusto ko, itong gawin nyo. Dahil, as a human being, magkakaiba tayo at may kanya-kanya tayong ways of thinking na ito mas maganda dyan, ganito ang gagawin ko dyan. At saka pag nasunod yung personal preference mo, maganda sa pakiramdam, di ba? Kaysa yung personal preference ng ibang tao ang nasusunod. Kasi mawawalan ka ng sense of ownership doon sa project mo kapag yung sinabi ng ibang tao ang gagawin mo. Again, this is only a guide that you can follow, pero you still have to do your own interpretation, your own technical settings. Kaya hindi ko ipipermis sa mga wiring. Ipapakita ko lang sa inyo kung saan pupunta yung ganitong wire, kung saan dapat itong ganito, no? At habang ginagawa natin yan, nagkikwentuhan tayo. Kailan lang may napanood akong video na gumawa siya ng battery pack. Nakakatuwa dahil parami ang Pilipino na naging aware sa ganito, no? At magiging mas healthy ang environment nyo sa bahay kung unti-unti yung i-upgrade yung lead acid sa lithium o ano pa mang walang acid. Health hazard kasi ang ang acid, no? Lalo sa mga bata. Sa mga bata especially. Doon natin iiwasan 'yon. Tsaka sa totoo lang nung ako'y merong lead acid battery bank, ang misis ko ay kalaban ko. Alam niyo bakit? Yung mga damit ko nauubos, parang ginatkan ng daga. Lahat ng damit ko, yung mga pantalon kong maong, no? Yung mga t-shirt kong mga sweatshirt ko, ubos. Okay. So, yun, kaya napilitan akong mag-upgrade sa lithium ion. Okay. Ngayon na nagawa na natin tong natin, no? Terminal. Papakita ko ulit sa inyo ang diagram. Yan ang diagram, okay? So, ulitin natin. Ito yung sa charger, negative. Okay?
Ito yung sa battery. Ay, yeah, charger negative. Ito yung sa battery. Papunta rito sa battery. Yan, dito. Okay. Tapos, meron tayong positive. Positive sa charger. Okay. So, take a look at the diagram kasi tatanggalin ko na siya para makita nyo ang ating pag-i-install. Alright. So, uunahin natin ang paglagay ng nut and bolt sa ating mga joint ng battery. Kukonekta ko na to. Tanggalin ko na itong diagram para ano. Ay, dapat pala di bale para makita nyo lang, no? Makita nyo na kung paano ilagay natin yung nut and bolt. Tapos papakita ko sa inyo yung pagkonekta. Ayun, tulad ng sabi ko, para nakaganito, no? Kung papatayin mo to pa ganyan. So, ibig sabihin, nandito ang positive sa side na to. Parati tayo magsisimula sa positive. Kasi, mas less ang spark. Spark at saka yung ano ng current sa kapag kinabit mo na yung negative. Okay, let's do it. Kakabit natin tong positive, no, sa positive side ng output ng ating solar charge controller. Positive. Tingnan nyo yung charge controller nyo, meron din siyang direction dyan. Meron siyang sign, kung positive ay positive, kung negative ay negative. Okay? Tsaka meron siyang drawing dito, hindi nyo lang makita sa camera. Drawing ng solar panel, drawing ng battery, at drawing ng load, ilaw. Okay. So yung first wire natin ng BMS, magtatanong kayo bakit ang haba ng wire JF? Kailangan magkapareho ang sukat ng wire BMS, no? Para yung level of resistance, yung amount ng resistance o yung amount ng tatrabahuing travel time ng current ay pareho, no? Yung millisecond pareho, yung resistance pareho, para uniform ang trabaho ng BMS. So, okay, all the way to the left, kasi dito, no, left, ikakabit natin together with the positive. So, ganito ang mangyayari niyan. Kakabit natin ito dito. Kita nyo pa ba kahit ganyan? Okay. Dito na lang natin ilagay. Medyo may katigasan kasi ang wire nito. Okay. Tapos, the next wire to our BMS goes to here. Sa pangalawang joint natin ng positive negative. At saka isa pa pala, kapag naglalagay kayo ng connector na ganito, no, whatever it is na idadagdag nyo sa joint ng positive negative, huwag nyong ilalagay sa gitna. Bakit? Kasi itong mga to, hindi sila yung priority connection. Nasa gilid lang dapat to. Dapat kuha ako ng terminal na dalawa. Dapat kung ito man ay positive, ito negative, na nagkandugtong na ganyan, tapos may bolt. Kailangan dito, itong surface na to, clean ang contact. Wala nakalagay sa gitna. Pag ginanito mo to, ganyan, nasa gitna yung travel ng kuryente, kapag humugot ko na ng mataas na amps, may possibility na iinit tong section na to. So kung maglalagay ka man ng, kunyari, BMS, dito sa gilid, no? Sa gilid, hindi sa gitna. Kasi kung nilagay mo sa gitna yan, magkakaroon ng loose contact. So dapat sa gilid. So sa gilid natin ilalagay. Again, for the sake of tutorial, kahit hindi natin higpitan. Pero higpitan nyo dapat ang connection nyo. Kasi pag maluwang,
iinit din yan. Iinit ang yung joint na yan. Okay, nasa pangatlong wire na tayo. Ipakita ko ulit ang diagram. Pangatlong wire, no? Ang pangatlong wire, dito siya pupunta. So, sa gilid din natin ilalagay. Hindi sa gitna ng joint. Tapos ang huling wire natin pupunta sa negative. And this time, kukunin natin yung tabi ko na to. Kukunin natin yung negative ng BMS. Isasama na natin to. Dalawa sila. Kung magtatanong kayo, nasaan ang inverter? Okay. Hindi ko sinali ang inverter dahil maliit yung lugar ko sa lamesa. Anyway, kung matanong nyo rin lang, no? Ang inverter ay ikakabit nyo same negative and positive, yung linya ng inverter. Okay. So, the last thing na ikakabit natin ay yung negative na papuntang solar charge controller dito sa ating BMS. Ito ang pinakalas natin ikakabit. At makikita nyo, ito ay magkakaroon ng buhay. Ayan. Okay. So, ang ating pack ngayon ay konektado na. Teka lang. Hindi pala nakasuksok ng maigi ang ating BMS. Yun. Yun. Okay. So, ganyan ang BMS natin. Tapos, kung ako ang masusunod sa aking ang gusto kong ayusin ko tong mga wire na to, i-zip ties ko, itatago ko diyan sa pagitan, no? Gaganyan ko. Okay? So, ngayon magte-test tayo ng kuryente. Magte-test tayo ng joint dito. Kung meron. At ang gagamitin natin, siyempre, ay ang tester natin na may tunog. Pinakamabilis mag-test ng connection. Hindi ka rin lang naman, hindi naman kailangan na figure, ay with sound. Yung beep, beep, gano'n. Huh? Okay, kita nyo naman siguro yan eh. Ay, hindi. Dito na natin ilagay. Okay? So, magsimula tayo dito sa ating BMS. So, pag ganito siya, no? Ito negative side. Dito sa side na to. Yun ang positive side. So, igaganito ko lang to. Ito ay papunta sa positive. Dinig nyo? Tumutunog. Lipat ko sa pangalawa. Ito ay dito sa joint ng ito. So, meron tayong connection. Sa pangatlo, dito to. So, meron tayong connection. At sa last ay yung positive side. Negative side, sorry. Okay? Now, let's bring the inverter. Problema ko lang, hindi ko alam kung saan sila naka-inverter. Anyway, ipapakita lang natin sa inyo kung paano ikabit ang inverter. Now, bakit JF hindi dumadaan sa BMS ang inverter? That's a good question. Kasi, sa 12 volts, that's a very good question actually. Sa 12 volts, ang cutoff ng inverter, mostly ng inverter, ay 11 volts. Okay? Sa 11 volts, hihinto na ang inverter.
Ang 11 volts, i-divide mo ng tatlo. Makukuha mo dun is 3.66 something. Meaning, ang layo pa ng discharge, no? 100% discharge ng each pack. Ang 100% discharge nito ay 3 or 2.8 something, no? So 12 volts system ng lithium ion 18650. Hindi sa sinasabi kong gawin nyo para sa akin. Hindi ko na kailangan pang kabitan siya ng BMS on the discharging side. Maliban kung gagamitan ko siya ng iba pa bukod sa inverter. Ulitin ko, ang inverter low voltage cutoff ay 11 volts. Okay? This negative goes to negative here. Okay? At ang discharge voltage ng lithium ion per pack, talagang yung discharge 2.8 or 3.0. So kung magdi-discharge, magka-cut off ito ng 11 volts, ibig sabihin meron pang 3.66 something dito sa na natitira. Kung kaya naman, mas importante na may BMS kayo on the charging side. Dito, sa ano na to. Kasi pagpasok ng kuryente, kahit na maaraw, puno na itong mga to, hindi siya ma-over-discharge kasi nagtatrabaho yung BMS. Dito, okay lang. Wala kang alalahanin dito sa over-discharge. Dito, marami. Okay. So, kung ikakabit natin to dito, for the sake of illustration, nandyan yan. Ganyan lang yan. Yan ang settings niya. Tapos, nandito ang solar panel mo. Ito, wiring ng solar panel mo. Input. Ngayon, may ginawa akong video kung paano gawing safe itong connection na to sa mga breaker at fusing, no? May mga link sa baba, panoorin nyo. Pati na din, link nitong BMS natin kung saan ko nabili, nasa baba din. So yun ang ating video sa araw na ito at maraming salamat sa inyong panonood. Okay, sa muli nating pagkikita, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa subscriber. At sa mga subscriber natin, ako ito po siya nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta. So ito ang ating tutorial kung paano ikabit ang BMS. Maraming salamat.